Si mama nagre-restore ng apron. Nagpipainting. Galing. Ang uso. Hindi po ako tulad mo. So mga bossing, paalis na kami, galing kaming hyper. Si Arlene bibili ng washing machine. Gusto niya worth 1.5. Meron ba nun? Meron. Anong year kaya yung halagang 1.5 na washing machine? Kasi yun lang ang budget eh. Gusto pa mati. Washing machine matik, tapos 1.5. Yeah, I smell good. Kulit no? Lapit mo, day. Daig pa sa naglili. Lilihi ka ba? Pag nag-1.6 masama pa loob, no? Mga 1,550. Pwede. Hindi lang may pagtawaran na, no? Sige, boss. Hindi na magdadalawang isip, no? Kahit anong tatak. Sa 1.5. Opya. So traffic sa C5 ngayon. Dadaan tayo sa mas traffic. Padaan naman mga boss. Yun. Alright. Hindi kami uwi ng bahay hanggat kita ng ano, 1,500. Dito na tayo dadaan eh. Bililya. Silip tayo. Anong oras na? Sabi mo kasi! Hindi ko lalabang brief mo. Sige. Silip tayo. Ikot na lang tayo dito. Kasi ayoko dumaan ng Mindanao Avenue. Grabe. Sobrang luwag. Susubukan namin bumili ng washing machine sa halagang 1.5. Ayun o, may home ano? Asan? Home Credit. ano? Home credit. Home works. Ayan o. Magpapark tayo. Dito bawal magpark. Asan? Ito. Ayan. Ito na. Naghahanap na ng washing machine. Naghahanap na ng washing machine. Ano? 3,500. Ha? 3,500. 3.5. 7.8 na. Pwede kong umot dito. Oo nga. Ang sabi mo 1.5 eh. May 1.5 ba kayo washing machine? Puta brad, ganun ka kayaman! Eh gusto niya 1.5 lang daw eh. Walang 1.5. Pinakamura na yan. Ito mo mahal. Pwede ba yan sa home credit? Kailangan sa home credit sir, 5,000 pataas yun. Sa 5,000. Tapos magkano down? Lang yun, pag pumalo ng 5,000, 1,500 lang doon. 1.5. O yun na lang kunin mo, mag-home credit ka na lang. 6 months lang yun, no? Nawa akong trabaho, mag-home credit pa ako. Hindi, i-add natin. Kaso may home credit pa ako eh. Hindi ako pwede. Kasyalo ka na lang sir. Ganun din naman yun. Kasyalo. Ano yun? Para home credit din. Tapos? Oh? Asan nung halagang 5,000? Ito. May dryer na ba kayo?
Actually may ano kami, automatic kami. Eh sira eh. Ayaw mag-ano ng power. Sabi, yung technician baka pag pinagawa yun, Yung motherboard kasi nasa 3 plus na. Kaya ano, baka bumili ka na lang ng bago sabi. Ilang taon na kayo, sir? Bago lang yun eh. 1,000. 5,000. kasi nasa Ano, pakita niyo sa labas? Wait na makikuha sa Ay, hindi pa naman, pero may nagtanong kami. yung hindi na nag-train. Matik. Dapat pag ano, sa service center, libre pagawa. Ay, wala na. Hindi na ano yun. Bayaran doon mo. Hindi na pwede. Hindi na yata pwede. Kasi nasilip na ng technician yun. Pag ganun mo, huwag niyo mapagawa sa ito. Nasawi si Arlene. Wala kami nakitang 1.5 na washing machine. Malungkot. Ang galingin. 1.5. Pinakamababa 3,000. 3.5. Iyok. Sa panahon ngayon, lahat ng tao walang trabaho. Kaya nahanapan niyo ako ng trabaho. Eh wala nga akong trabaho. Makakakuha kami ng washing machine. Home credit namin. Kaso, requirement, may trabaho kailangan. Eh wala nga akong trabaho. Kaya nga ako bibili ng washing machine eh. Tatanggap ako ng labada eh. Para sideline eh. O edi makakabayad ako sa kanila, di ba? Tapos hindi nila ako tinanggap. Bakit wala akong trabaho? Start na yun ang laundry shop mo, ano? Meron na tayong laundry shop ngayon. ABT laundry shop. Anak ng teteng. So, pauwi na kami, boss. Nasawi si Arlene sa paghahanap sa 1.5 na washing machine. Kaya, baka naman, sino gusto mag-sponsor? Nakita ko pala. Kailangan lagi nakasara yan ha, masilasiyan tayo dyan.